Ayan guys. Ayan o, apat yung paa. Hindi yan sa amin, apat din yung paa. Ayan. Nagdidikit siya sa amin yata. Hello, nakakaloko. Ayan o. Yung mga gamit ng alam ko lilipat yata sa kanila. Panama. Panama para yung galing. So, dito sila sa amin. Fairness kasi yung gamit ng aram ko yata lilipat doon sa kanila kasi kami inshallah pupunta na kami sa may ito yung may gagawin kasi sa barko namin, tapos hindi ko alam kung 2 weeks ba o ilang weeks. So magkakaroon yata sa shala magkakaroon ng madaming POV kami. So ngayon yun na naman yung best friend ko talaga. Ayan siya. Ayan siya. Didikit niya talaga. Kasi nakatimbre yung ano nila, yung tao dun sa ayan guys. Nakatimbre yung tao nila doon sa ano, sa may nakas. Yung best friend ko, kaaway ko yan eh. Best friend na kaaway. Wala, nakakaloka guys. Ayan, manood lang kayo guys. Hindi ko lang pa paano ko ito yung cellphone ko kasi nakaano. Kaya ganun ko ba? Ayaw niya. Labo na. Hindi ba guys? Malapit niya na sa amin. Siya. Yan yung iniintay ng mga ano, aram ko. Sa tingin ko parang maliit lang yung ano niya. Pero okay na niya, at least mayroon kaysa wala. Yan kasi yung gamit niya. Bago daw yun eh. Nakalagay pa Panama. Ito. So yan, maglilinis tayo sa kwarto ng best friend ko habang nandoon siya sa labas. Diba? Iwan ko muna din sa